PNB to RCBC Fund Transfer. How to send money from PNB to RCBC online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So currently, nakalogin ako sa RCBC online account ko and ang balance ko rito is 4,500 pesos. And ang plano ko kasi is mag-transfer ng pera from PNB to RCBC. So dapat madagdagan tong balance ko after ko mag-transfer from PNB. So yun yung gagawin natin. I-open ko na yung PNB online account ko. Ito siya. And then mag-login lang ako gamit yung user ID and password ko. And by the way, kung wala ka pang online account sa PNB, or kahit sa RCBC, meron kaming ginawang mga tutorial videos on how to enroll your account to online banking like PNB Online Banking or RCBC Online Banking. You may click this link. Andito yung mga related videos about this tutorial. So ito, nakapag-login na tayo and ang maganda pa pag meron kang online account or PNB Online Banking Account, makikita mo agad yung balanse mo and aside dyan, pwede kang mag-transfer ng pera. So dito sa bandang taas, tap ko yung 3 lines and then transfer funds. And then, may 4 na option. And since magpapasa tayo sa ibang bangko, pipiliin ko yung other local banks. Either yung pangatlong option or yung pang-4 na option. Pero ang pipiliin ko dito is yung InstaPay. Ang reason is, sa InstaPay kasi, mas mabilis mag-transfer ng pera. Sa PesoNet, pwedeng abutin ng ilang oras hanggang sa ilang araw. Pwedeng 1 to 3 or 1 to 5 banking days. Although, hindi ganun kabilis kay PesoNet, designed naman siya na makapag-transfer ng mas malaking amount. Like, ang gusto mong i-transfer is 51,000 pesos or kahit ano, basta more than 50,000 pesos, kayang i-transfer yun ni PesoNet. Kay InstaPay kasi, hindi ganun kalaki. Like, hanggang 50,000 pesos per day lang yung pwede mong i-transfer. And since sa akin, 100 pesos lang naman ang kita-transfer ko, mas bagay na sa akin yung InstaPay and gusto ko na rin i-check kung mabilis lang bang matatransfer yung pera from PNB to RCBC. So, piliin ko na itong pang-4 na option. And yung transfer from yung pera na panggagalingan sa ang account. So, dito sa account ko, tap ko to. And ang piliin ko is new pay since first time ko mag-transfer ng pera sa account na to. Dito sa bandang baba, kung mapapansin ninyo, meron dito mga bank accounts. Ibig sabihin nito, nag-transfer na ako sa mga accounts na to in the past and sinave ko siya. So, yun din yung gagawin ko sa RCBC. Habang nag-transfer ako ng pera sa RCBC, isi-save ko na rin siya para next time, kung gusto ko mag-transfer ng pera ulit sa RCBC account, pipiliin ko na lang siya sa list na to and hindi ko na kailangan i-re-enter manually yung account number, yung account name, and yung address. So, balik tayo. Tap ko na itong new pay. And for bank, piliin ko yung RCBC. Ito siya, RCBC or Discartec. So, itong ginagawa ko is applicable din kung magka-transfer ka ng pera from PNB to Discartec or PNB to RCBC. Kasi yung Discartec account natin, by the way, may ginawa rin kaming video about dyan, merong account number doon. And ibig sabihin nun, pag meron kang account sa Discartec, meron ka na ring bank account sa RCBC. So, kompletuhin ko na yung account name, account number, and address. Ibig sabihin, ilalagay ko dito kung sino yung owner ng bank account, dito sa account name. Sa account number naman, kung ano yung account number sa RCBC, yun yung ilalagay natin. Same with Discartec. Kung ano yung account number sa Discartec, yun din yung ilalagay dito. Kung sakaling sa Discartec ka nagka-transfer. And yung address naman is pwede na yung city address. Like, let's say, pwede na yung Pampanga, Bulacan, or Manila, Makati, Mandaluyong, pwede na yon. So, kompletuhin ko lang to. And kompleto na siya. So, andito na yung part kung saan pwede na natin siyang i-save as payee. So, naka-on na siya by default. And then, dito sa alias, ang ilalagay ko is RCBC Lulu. Yung alias kasi, kahit ano naman pwede. Depende yan sa inyo. Pero sa akin, ang ginagawa ko is, ang format ko is, anong bank account ba yon and kaninong bank account ba yon. So, let's say, nagkapasa ako sa Metro Bank and sa mother ko yung account na yon. Sa akin, ang nilalagay ko is Metro Bank and then mother or nanay. Ganun ilalagay ko. So, kompleto na yung info, tama rin yung account number. So, pwede na tayo mag-proceed after ma-double check lahat ng info. And lagay ko yung amount. So, again, sabi ko kanina 100 and yung purpose is funding na lang ilalagay ko. Kahit anong purpose, pwede naman. Pwede yung savings, pwede yung allowance, pwede yung payment. Sa repeat, naka-off siya. Pwede nyo siyang i-on. Applicable to sa mga paulit-ulit mag-transfer. Let's say, allowance to and gusto ko magpadala ng allowance every day sa account na to. So, pwede ko siyang gawing frequency daily and for the next 5 days, mag-transfer to automatically.
Yung sa daily, aside dyan, pwede rin yung weekly or monthly. Let's say, nagabayad kayo sa savings ninyo or may utang kayo na kailangan bayaran and monthly yung bayaran nun or weekly, pwede nyo i-set up siya either weekly or monthly. And mangyayari siya in the next 5 weeks or kung monthly yung sinet up nyo rito in the next 5 months. Pero sa akin, i-off ko na to kasi hindi ko naman kailangan yung repeat na option. And tap ko na tong continue. And double check ko lang lahat ng information dito. So, tama naman. Tap ko na tong done. And ito na yung part na may kailangan hintayin. So, ilalagay ko na rito yung OTP na ma-receive ko or isa-send sa akin ni PNB. So, ito na siya. And 416400, ito yung code. So, yung mga OTP, make sure na kayo lang yung nakakaalam nun. For some reason, naka-receive kayo ng OTP pero wala naman kayo ginagawa sa account ninyo. Magduda na kayo. Ibig sabihin, may ibang tao na nagtatry gumawa ng transaction gamit yung account ninyo. And pag ganun, tawag na agad kayo sa PNB. So, proceed na tayo. Continue. So, hintayin lang natin siya. And then, once ma-confirm ko na dito, i-double check natin kay RCBC. So, fund transfer successful na daw. And may text na rin ako na-receive about this. And, meron ditong reference number. Sa akin, naging best practice ko na i-save yung reference number or iti-take yung screenshot nitong transaction. Ang maganda kasi niyan is may proof kayo na ginawa nyo nga siya. Let's say, nagkaroon ng issue. Nabawasan yung pera nyo sa PNB pero hindi nag-reflect yung pera doon sa kabilang account, pwede kayong mag-report sa PNB para ma-check yung issue and i-provide nyo itong reference number or screenshot as proof na ginawa nyo talaga yung transaction. Pero sa akin, nakailang transfer na ako in the past pero hindi pa naman ako nagkakaroon ng issue. Just in case lang talaga, para ready lang tayo pero wag naman sana mangyari yung mga ganong instances. So, okay na tayo. Pakita ko lang very quick, like transfer funds. Di ba kanina sinave natin siya as payee? Ngayon, dapat makita ko siya dito sa list ko. So, inuulit ko lang yung ginawa ko kanina and scroll down ko lang. So, andito na siya, RCBC Lulu. So, pag sinap ko yan and gusto ko ulit magpadala ng pera dito, ang i-answer ko na lang this time is amount. Hindi ko na kailangan i-re-enter yung account name, yung address, and yung account number. So, yun yung maganda pag sinave mo siya. And ngayon, i-double check na natin sa RCBC kung nag-transfer na siya. So, login lang ako ulit. Na-set up ko na yung fingerprint login before. So, 4601 na yung pera ko dito. So, sa transaction history, makikita natin dito na may nag-transfer na nga na nangyari worth 100 pesos. So, tama nga, na-prove natin na real-time yung pag-transfer or mabilis lang yung pag-transfer from PNB to RCBC or PNB to other bank. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip man kayong questions or topics na tingin nyo pwede naming i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to. And this is Sulu from Invest Library. Until next time, bye-bye!